Yon, what's up mga karanda? This is Gaye Paris, yung siklistong Pilipina ng Pangasinan. For today's vlog, mag-ride tayo dito sa Abu Dhabi. And hindi ko pa alam yung ruta, pero madadaan natin yung Grand Mosque. And yun mga karanda, so shout out Bike Matters, kina Kuya Julio, sa ating ride for today na naset ko. Samahan niyo po kami sa ride namin today. Syempre, pag di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ads. Gumagawa pala ako ng mga run bike, travel review, and yeah, vlogs. So, yun mga karanda, subscribe ka na and don't skip ads. Bye-bye! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. Grabe ang init. Humidity 64%. What? Let's go! Ito yung mga kasama natin. Hello po, good morning. Hi! Morning. Morning. Bike Matters. Kuya Julio, hi! Ano? Okay lang? Saan ang ruta natin, sir? Dairat. Ay, mga matatagal nang nandito sa UAE. Woo! Doon yung ano. Tamang takbo. Hello guys! So, nandito na ulit kami sa Dairat. Yan. Ahon ulit. With Team Mosafa Cycling Club. Wala sa langit. Kumagalaw. Walang adjuster. Wala. So, mahirap umangat yung big ring. Hindi, nag-adjust yan. Nag-a-adjust. Ano po? Kanina okay naman. Alin ka? Gummy bear only. Alin king? Meron ako. Yun o. Nasa Dairat na kami ngayon, mga karan. Yan. Team Mosafa. Bike Matters. Hi! Mosafa to Dairat! We survive! Ah, maluwag. Maluwag pala. Okay lang. Ang init. Tagaktak ang pawis. Tagaktak pawis dito, guys. Parang ano, Pilipinas din. Pero mas grabe pa rin sa Pinas. Ay, ito kami. Nandito kami sa bike shop. Ang init. Arating lang namin. Ayun no, may soft drink. Oo nga, ito pa. Ito pa kami sa likod. Kamay ka. Dito, puro yellow lang na. Yellow lang. Sagi. Yelo nyo. Ayun, may soft drink. You want to make 3 rounds inside? Ano meron? Pepsi. Ayun, Pepsi. Ano loob para lumamig yun. Para yung... Sana all. Pepsi. Balik na po ba tayo? Hindi, pupunta pa tayo ng ano. Ikot pa tayo mga 50. May bike rank po ba kayo? Hindi, magbabike tayo pa Dubai. Ano ka? So, mga ano yun? Mga 120 kilometer. Siyempre hindi matatapos yung pag-ride natin kung hindi tayo mag-bike check ng mga bike na mga kasama natin. So bike check, Trek Madon. Ate, bike check. Cervelo. S1. Anong S3? Cervelo. Alright. Ate Maria, saan yung bike mo? Andito, si Tim Willier. Tim Willier. Bike check, sir. Yon, Giant. Giant. Taiwan brand. Navy.
Team Navy. Team Bike Matters! Team Bike Matters, Pardus. Bike check. Papitik naman, oh. Yon, carbon Lodi. Sana yung familiar natin. Ang layo. Punta mo dito, ate. Bike check. Argon? Argon. Argon. Yun, no. Yan. Pitik eh. Kamusta yung sa'yo, kuya? Bike check tayo mga bago nating kasama. Ano to? Dugma? Pinarelyo F10. Yan. Lahat ng bawal pitikin. Pinipitik. Specialized. Dito. Kay Agnes lang ang bawal. Bawal pitikin, carbon. Kay Agnes bawal. Tapos, meron din tayong Scott and Carrera. Italian brand. Tapos, syempre, meron yung Pinarelyo F12. Amazing. Like, what's the price of this bike? It's invaluable. Invaluable to the owner. Yeah. You can see the owner, it's Western. So, you can price it on. Alright. And then, yeah. Yun na yung trek. Grabe. Trek madon din to, sir. Fake lang to. Trek. Grabe. Pagod. Mga mountain bikers, so group talaga yung place na maraming Pinoy na nagbabike dito sa Abu Dhabi, Hodayrat. So, nakapunta na rin tayo dito. To second time na natin dito. Yeah. So, kagabi po kami nagbiyahe papuntang Abu Dhabi from LA. 2 hours away. 1.5 hours away from. Yan. So far, naka 25 kilometers na tayo. Sabihin natin 26 kilometers. Tapos, 27 km per hour average speed natin. Maximum 43. Syempre sa Lusong din yan. Yan. Time. 1 hour. Okay. Grabe. Sobrang init. Tapos sobrang pan ng altitude. Kaya masyadong altitude tuloy. Yung humidity. Kaya medyo pagod na tayo.
got all the hard work. Yeah. But it's fine. Saan po kayo nag-ride? Ito lang, 70K. So Ay, last dito sa Dairato. time dito na kami. Hi. Hello po kay Albert. Sir Albert Primero. Good morning. Master. Kanya hindi mag-ride. No, ito ang master namin dito. Oo. Pero may ride Sir siya hindi niya Julio. ko inaya. Hindi niya ko inaya. Cycle Zone and Bike Matters. Mga kasama natin Kala puro namin, Pinoy. maabutan Hello namin po. kayo, Init ka. Mga Cycle Zone. Hello po ate. Dito po kayo mikot. Hello po. Napitikan din. Napitikan mo. Mga bike Akala nila. puro ka sa bahay lang. Carrera, Luke, Bianche. Kanito po Bianche. Jayan. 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 Medyo islang. Ang init na nga eh. Babalik pa kaming Masapa. Mga 20 kilometers pa. Ay, dyan naman si Kuya Julio. Hello po. Siya yung sa triathlon. Ay. Barangay, Abu Dhabi. Hello po. Sa barangay. Pwede yan, collab, no? Mga malalakas pala nandito. Nakakahiya. So, 36 kilometers. Wala, grabe. Baba talaga ng average. Ilan kilometer mo? 36 po. Dami 63. Guys, ang daming women dito. Sa amin, dadalawa lang. Shout out! Mga women lobo! Cycle Zone! Hi! Like and subscribe! Yeah. Cycle Zone! Shout out sa mga kabarangay dyan! Yan po. Anong cyclist? Anong Salamat po. See you later. Bye-bye po. Apo, bye-bye po. After lunch po. Let's go. Kapagod. Go. So, buti dito ang daming mga babae. Alam mo yung may motivate kang mag-bike kasi dami ba. Grabing takbuhan. 36, 38. Maintaining. Susuka ako. First time. Oh, no! Balik tayo sa bike shop. Grabe. Ano masabi mo, te? Grabe ang init. Humid. Ang init nga eh. Good. Bike matters. Bike matters. Woo! Grabe, pagod na ako. We're done with the ride! 9 a.m. time check. 64 kilometers. Okay, thank you. And kapagod. Maintaining speed like 35 and 33, 32. So, andito tayo ngayon sa Bike Matter. Shout out! Woo! They didn't sweat. But they sweat a lot. Just the sweat. The humidity is 64%. And shout out Bike Matters. Good. So mga karandan, dito tayo ngayon sa Bike Matters na minamanage ni Sir Julio. Sikat na siklista dito sa UAE, Abu Dhabi. Hello po, taga Binmali siya. Pero sa Manila ka na. Kahit Binmali talaga. Nag-Ilocano po kayo? Nakakaintindi tayo sa Pangasinan. Yan, kasama po Panggalatok po. Ako kasi Binmali. Ganun, di ba?
So, dito sa bike shop na to, puro ano sila, repair and more on accessories muna. Kasi bago pa lang siya, pero nagbo-boom na siya. Usually, mga ano nila dito, lokal. Di ba, sir? Magkano naman po yung ano nila dito, pa-service nyo dito, sir? Full service, 500. 500? Minor 300. Ah, minor 300. Paano po pag mga ano lang? Paano po pag cleaning ganun? 100. 100. Oh, same din po. Cleaning with the lubricant. With lubricant na. Tapos sir, na ano nyo po ba? Paano pag naputulan? Kunyari yung fork niya naputol na. Ay, wala naman yun. Wala na. Replacement na yan. Replacement. Ah. Ang galing ng mga ano nila dito eh. Yan ang full service. Ay, ganito ang full service. Pag sinabi yan, Naka-detail yan. detail, lilinisan lahat. Lahat, pati yung bearing. Bearing, ay talaga. Full service. Lahat yan full service. May minor service pero ang tatanggalin lang ito, saka ito. Oo. Ah. So ito mga nagpapa-service sila lahat. Grabe oh, puro ano, talagang alam mo yung mamahalin yung bike nila. Scott, mga Canyon, Merida, Bianche, yan, Giant, lahat na ng klase ng bike dito. Bakit sir zero AED? Zero pa yan kasi ano yan eh, fourth order lang yan. Ah, order Pag pa. tapos na, may ano na yan. Ah, okay. Akala ko ano na siya. So, ito yung mga tools nila. Kompleto ng tools. Ayan. Papasok na yung mga... Ano, yung bike ko pala. Andoon. Ayan na. Ala, sorry ate. Pinapasok yung bike. Saan ko yung lang? Kaya natin. Saan? Doon na. Galing mo. Ang dami nilang ano dito, mga tools and all. Ang gaganda nga eh. Mga accessories nandito. Yan sila sir. Pinapasok yung bike kasi kakain daw kasi sa taas. Papahinga din ng mask ko. Oo. So today, yan magpapahinga tayo. Ang dami nating ano nakasama ngayon na puro taga dito sa Abu Dhabi. And usually talaga ruta nila Musafa to Hodairat. Like 20 kilometers. Naka 64 kilometers kami ngayon. And napakaganda kasi di ba? Ayos. Na persa tayo ngayon na persa. Tara. Ayun guys, so tapos na kami mag-ride and kumain. Pa-uwi na rin kami and later papasyal pa kami sa ibang bike shop. And dito muna tayo mag-end mga karonda. And thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates sa videos ko. God bless! Thank you, Bike Mothers! Visit na yun na po dito sa Abu Dhabi.